It was at this moment that he knew. He fucked up. What is up mga kapiga, no? Namumroblema po kasi ang mga kapiga dahil yung brake pad ko ikalbo na. Napakanipis na po niya. So ngayon, hindi ko po alam kung saang shop o motorcycle shop ako makakahanap ng brake pad kasi lahat po ngayon sarado eh. Lahat po ng alam kong shop dito sa amin sarado. Pero wala na ho on choice mga kapiga kundi magbaka sakali, no? Kung saan ho tayo pwedeng makahanap ng brake pad. Sana ho meron ho tayo makitang motorcycle shop na bukas. Sana lang talaga. Ikakabit ko lang ho sandali, arit tayo lalarga na. Baka ho tayo gabihin pa sa daan. A few moments later. Sana mga sir may makita pa tayong shop, motorcycle shop na pwede nating mabilan ng ating brake pad. Nakita nyo naman kalbong kalbo yung brake pad ko. Medyo malakas kasi ako sa brake pad mga sir kasi mahina yung preno ko sa likod eh. Kaya talagang pag may preno ko lamang talaga lagi ang unahan. Babaka sakali ako dito. Oh shit, sarado. My goodness, saan pa kaya ako hahanap nun? Dito, titingin ako rito. Alam ko may shop dito eh. Malay mo bukas. Ayun, dito. Ano meron silang brake pad? Many unbearable hours later. A few moments later. Yo, what's up mga kapiga? Nakauwi lang natin, nakabili na tayo. Kaso pang XRM to. Bali replacement lang to, pero pwede na. So yun mga kapiga, kakabit na natin. Kaso, problema ako, di ko napansin, yun nga, manipis na. Lumipis din tong rotor disc ko.
So bago pa ako gabihin mga kapiga, kabitan natin. A few moments later. So yan mga kapiga, no, nakabit na natin. Okay na siguro yung preno ko yan. Hindi ko na pinakita kung paano kinabit kasi simple lang naman yan. Brake pad lang naman ho yun. So yan mga kapiga, hanggang dito lang. Salamat po.